Hi mga sis! So welcome back to my channel. So it's me again, Lars Ivanie Centino, and for today's video mga sis, for today's vlog mga sis, so meron naman kaming lakad ngayon mga sis. Ay wait lang mga sis kasi against the light tayo for today. So mga sis, so welcome back to this is my look for today mga sis. Ay shala! So mga sis, so meron po kaming make-upan ngayon and papasilip ko lang sa inyo mga video clips mga sis, and tsaka hindi ko alam kung ano pang mangyayari susunod. So yes mga sis, so update ko lang kayo mamaya. Bugs! So hi mga sis, so this is my look for today. It's different. Oh my god. We are here na mga sis for the Bouge Lagarde for the waiting na mga person. Let's get back.
kuya. Kuya, hi sa kuya pa rin. Hala, igat ha. Igat ha. Hi mga sis. So for the uwi na kami mga sis. So kakatapos lang ng show, I mean, ng kanilang contest, and ngayon mga sis, so hindi na namin natapos kasi nag-raffle pa sila mga sis. So, oh my god! Hope you like this video mga sis. So dito naman tapos sa ating vlog. Bye!